Welcome to the Weekend Wind Down. Casual conversations over a glass of wine with Rem and Alvia. Hello, welcome back to The Weekend Wind Down podcast. Yay! Yay. Inaantok na kami. <laughs> Sobrang late na. Anong oras na? <laughs> Pero power through. Ininom namin yung wine eh. <clears throat> oh, oh. Wala no. na kami magagawa. <laughs> <laughs> Pero, um, life update muna. Life so, na last weekend, ano na naman tayo, nag, uh, nag play na naman tayo, pupunta naman tayo sa isang... Ooh, we watched another play. Musical. A Broadway musical. Broadway ba to? Broadway to. Ah, Broadway siya. Alam ko. So, Pero medyo iba. Ibang-ibang So nga. it's six, the musical. But para siyang nasa pagitan ng concert and play. Ayan Kasi nga eh. I, like medyo mahaba yung sinabi namin ni Rem about the theater etiquette and stuff. Ayan. Siguro biglang ano, make some noise! Lahat Go ng tao kumakakanta. Stand up! Yes, parang kami, what? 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 Uh, This ano? is allowed? <laughs> Nasa no, solar theater? Oo, oh, ang ingin so, ng lahat. Tapos lahat sumasaya. Yeah, lahat like ano. on the top of their lungs, yes. singing. So, masaya siya. Like, it's kind of a concert in that way. Sabi <coughs> ko. Pero parang Broadway musical siya kasi may story pa rin. Oh, uh, storytelling pa rin. Mm -mm. Was ano, pero ayun nga. Na- na, na late tayo. <laughs> <laughs> sa mga palad. Yung mga work from home kasi, hindi na alam. Uh, Kasi may isang nanggaling, nag out of town kasi siya for work. So, uh, late siya nagising. So, well, it's uh, fine. Uh, sabi ko nga, hindi na ako masyadong ano sa sex. Parang, yeah. sa, kanil, sa kanila rin natin siya narinig. Do, yeah. Sa kaibigan natin. Uh, so, hindi na ako masyadong okay parang nanginayang na mm. No, parang no, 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 no. we accepted their fate. Uh, youtube na lang namin. Uh, Pero guys, in fairness, iba talaga. Yeah. party din, hindi kasi kami fan. So, first time natin uh, yun na panood, ba? Diba? Uh, Wala tayong alam sa songs or anything. Tapos parang, uy, parang, ang saya. Uh, <laughs> Wala ka lang kami alam. Alam, kilala ko yung like, yung Queens kasi parang medyo na intriga ako diyan kay Henry the eh. Kasi uh -huh. ba't siya may six queens? Ang daming, kasi daming movie and everything about it. Uh -huh. Dahil nga na-intriga din yung buong mundo. Yung so, bullying girl, di ba? Other bullying girl. Na, they're bullying girl. girl. Pero meron madami kasi, like yung lahat ng six queens. Ano ba ginawa ni Henry the Eighth? Hindi ko din alam. Basta meron siyang six wives. At lang nag-google tayo bago tong araw na to. Bago tong podcast. Pero dun siya pinakasikat. Dahil sa six wives niya. Yun nga eh nung kas- pero maganda yung mensahe nung ano eh nung nung maganda maganda parang kilala sila dahil doon sa hari di ba yeah. parang yeah. ang pangit dahil naman dahil sa nun. ex nila oo so, parang ang pangit naman nun so mm. maganda maganda yun maganda talaga. maganda siya so, like, may, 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 may ikli lang may kli lang talaga oh ay bitin parang gusto ko panoorin ulit pero makali eh, so okay lang youtube na lang kasi nga, parang concert siya eh. Mga concert mm. naman madalas Kasi so, may kailangan. Kasi talaga ma-hype ka kahit hindi uh. mo naman yung kanta. <laughs> ang ano nga, maaalog nga yung upuan eh. Huh? Oh, sa Soler? <laughs> Di ba? Pwede pa nito. Pero, guys, sa six lang yun. Again. Soler ba yun? Soler yun. Kaya ka tayo na, na late eh. Layo eh. Hindi. Soler. First, first world Soler. Soler ba yun? Pustahan sampun libo. Ay, hindi na, na, nalito na ako kasi andun pala tayo sa resource world nung ano. So, Di, pusta, 10,000. Nagkapalit-palit na yung mga uh, ano. Magkasalang kasi na weekend. Uh, so, so natin yun kasi ayaw nga natin mag-staycation tapos may lakad tayo kasi uh, parang para saan. Uh, oh, so, yun. So, so layer, so tayo. So, tayo. Kaya na weird din tayo kasi usually sanay tayo na, oh, patay may ingay. Gula, gula. Pero sa bagay, nagka-concert din naman sa Soler eh. Oh, to be fair. Pero yung hindi yung mga parang siguro ganun na... Uh, uh, oh, dumating rock, kasi, rock kasi kami si Anne Boleyn uh, So second na yun. Na-miss na yung... Ito kasi yung nangyari, kaya hindi kami nang hinayang. Yung opening song kasi nila, yung i-introduce yun. Ano yun? Yung, divorced. Beheaded. Uh, uh, died. Yung mga yung, yung intro, mga yung YouTube yun na lang. Tapos, napanood kasi natin sa O-Bar. Remember? Yes, Uh-oh. Doon nga natin nalaman na may musical. Tapos hmm. so, na-confirm lang nga nitong friends ko. Tapos so, parang kami, okay lang napanood ko naman ng live yun sa O-Bar. <laughs> Siguro <laughs> naman, hindi naman tayo papahiya ng mga drag queen noon, di ba? Masaya pa. oh, <laughs> uh, kasi syempre drag queens yun eh. So, uh -oh. <laughs> may extra pizzazz. So, yun na lang yung tinapal namin na memory na napanood namin sa O-Bar. Tapos yung Catherine of Aragon. YouTube na lang. Mm. but curious, like, ang, ang saya. Parang ang Parang yun lang, wala akong alam sa kanta, pero ginagy lang ako. Parang gano'n. Pero yun nga lang, parang uh, yung mga performers, gets ko rin yung sinasabi nila. hindi uh, sinasabi Your friends. Yung friends ko kasi sila talaga yung fan. Para, friends natin. Hindi, mm -hmm. yung, yung vocal prowess, wala. wala hindi wala, wala eh. To. malayo dun sa, original cast. Like, for example... I mean, ako, wala akong comparison. Eh. Uh, wala tayo. Wala, ako wala akong comparison. Wala din. Sila, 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 Though medyo pitchy. Uh, uh, yun Though napapansin na eh. mo na medyo hindi nila naaabot yung notes dun yun sa mga eh. nagbabalat. Oh, uh, to be fair. To be fair naman dun. Uh, uh. parang kinumpir kasi nila with Hamilton. Pero ako kasi, parang masaya naman ako sa panood ko. Uh, masaya naman siya. Masaya naman In lang <laughs> kasi siyempre pag kinumpir mo kaila Lin-Manuel, uh -huh. Then, kasi sumikat yung mga taong yun. Like, uh -huh. yung cast ng... As, they, as it should be. Sobrang galing nila. Pero like, okay naman ako. Masaya naman ako. Pero yun nga, kasi mas hardcore talaga na Broadway fans yung friends ko. Yes. yes. So, parang okay lang. But, buti na lang mabawaw lang yung kaligayahan natin. <laughs> Pero gets ko rin kung yung talaga mm. theater. Kung oh, fan ka kasi. Like, yung isa kasi dun sa kanila, diba? Like, pinapakinggan daw niya every time. Uh, -huh. Pauwi siya. Uh -huh. so, gets ko naman na sempre it might fall short. Lalo yung mga ano kasi, for those na hindi familiar sa si Six, like, we were. Iba-iba hmm. yung kanta nila. Yung iba ballad, yung iba like rap, yung uh -huh. iba parang pop song. Hmm. So yung mga ballad, yung si Jane Seymour, okay. Pero like yung isa si ano, yung Catherine Howard, hmm. medyo hindi nga nang-abot. Hmm. Kasi ang taas talaga, guys. Tapos imagine mo, sumasayaw sila at nag a sila at the same time. So... Actually, hindi ko napansin kung hindi pa nila sinabi. Hindi ko naman nap oh, napansin. Ako napapansin ko eh. As a songer. As, as, a singer. Napapansin ko. Tsaka yun nga rin. May, may karapatan ka rin i-critic mm. yun kasi nga mahal. Totoo. Doon tayo isa. nasa balcony nilang uh -huh. kasi uh-huh. nabusa na kami uh -huh. ng pondo. Eh. <laughs> Pero mahal Chaka, pa rin. Tsaka hindi naman kami super fan. Di, Pero mahal yun. Mahal It's rin. not... Rin. Wala lang. Bra. So, mga like, almost 3K, right? Natatawa nga ako doon sa upuan natin. Nasa may gitna eh. So, kitang-kita na ganda. wala naman. Tapos late laman, kami. Tapos late. In, <laughs> excuse me, po, excuse me. Po. In, pinapasok ko si tayo after nung song ni Anne Boleyn. Di ba, pinapunta tayo. Eh, syempre, umaandar pa yung show. Excuse me, po, excuse me. Po. <laughs> <laughs> kaya? Kasi kitang-kita mo talaga itong mga ting na four seats na mulang laman. Yan nga. Eh, ano sakit kitang-kitna eh. Sorry na, sorry na, sorry na. Tapos <laughs> parang one and a half hours lang yung play. Oo, oh, oh, dumating tayo ron. Ano na ba? Buti na lang din tayo nagbayad ng super mahal. Mga three na. Oo, oh, 2.30 kasi. So uh -huh. dumating kami three. Kasi parang 2 o'clock dito pa tayo sa Ortigas. Ayan nga eh. Tapos so, ang traffic-traffic, sobra. Ang traffic. sa Sabado kasi yun. Lala. It was a Saturday. Uh, pero sabi ko oh. nga, kung pong sabihin natin, lemis to. Oh, hindi, gagi. Nandun na ako. Oo, oh, <laughs> oh, wala. Wala pa kayo tabla, rito. Tabla-tabla. <laughs> wow, alis na kami. Yeah. Like yung ginawa natin for Hamilton, right? Uh, si Des na yung kinontrata. Ay, hindi, wala si Des. Nag-grab na tayo, oh, to, to be tayo, sure. Kasi nga... To be fair, kasi mahal din yung tickets natin for that. Kasi gusto natin malap. Yun nga. Pero pagka ganoon wala na, pala talo ito. na. Wala talo na. Wala nang friends. I mean, they will understand. <laughs> ah, I'm sure. I'm sure they'll understand. kita kita na lang tayo. Ito lang. medyo chill lang lahat. Nagsasorry pa nga yung iba. Pero, ah, ah. secondly, it's fine. <laughs> Kasi pwede naman tayong mag-grab if you wanted <laughs> Yun to. Diba? Ready na tayo by like one-ish. Ah. Pero hindi nga ako like one. I was just curious about the musical. Wala naman ako talagang alam. Bukod dun nga sa napanood nating opening sa O-Bar. Ah. That was the only one. So, Bad trip lang yung bagay po dumating tayo doon. Last 4 na tapos na. Yun lang bad trip. Na, for 5 more minutes. 5 so, minutes na lang talaga na panood natin. Yun lang yun ba yung topic natin tonight? Hindi. Ay, sorry. Siyempre, yung mga, yung mga life updates sa umpisa lang yun. yun lang na may major life update natin. Oo, yun lang. Mm. siguro sa ano, as, as napag-usapan na natin to in passing ata nung in the previous episode eh okay. na tanungin ko dalang rin ulit ngayon. Okay. No, nung nung nag-aaral ka nung college, nagtatrabaho ka na. Mm -hmm. no, did, did it ever cross your mind na mag-abroad? Honestly. Um, in terms of career, no. Mm -hmm. I think it crossed my mind in terms of family. Paano paano family? Eto, I will explain. Kasi syempre sa culture ng Philippines, aalis ka lang sa pamilya mo, di ba? Kapag kinasal ka. Di ba ah, yun ah, usual ah, in the ah, Filipino ah, setting? Ah, and time na yun, parang, di mo lang sure kung ikakasal ako ever. So the only thing that I thought na para maka sort of ano, distance ako to myself and my family for my own growth, what if mag-abroad kaya ako? Parang ganun na... Sama, eh, hindi na, naman, pero kasi yun nga, like, my family, we're, it's not the perfect family, yes. but di mo or what. Uh. Pero kasi parang, I have this urge na kailangan ko lumayo sa family ko so I can grow. Mm. Like, may sarili kasi silang mga and unquote traditions na parang sa akin, I don't, hindi ko siya vibe. Like, yun nga yung mga frequent family gatherings na please, kailangan ko kasi mag-aral kasi nag-aaral ako. Parang may mga ganun na I think it's important to them but unfortunately, it's not my ah. priority. Mga ganun. Mm -hmm. So, parang ako naisip ko, what if mag-abroad kaya ako? Kasi parang wala na sila magagawa, diba? Nasa abroad na ako. <laughs> parang kasi I was looking for ways yun nga, to gr hindi ko kasi alam, like, nasa pamilya ako, buong buhay ko. So, how would I know how to survive on my own, diba? Tsaka parang, I wanna know like what am I made of? Parang ganun. Parang yun lang yung vibe. Yeah. Pero parang ano lang yun, medyo emotional shiz lang yun. Mm -hmm. Pero honestly, sinabi ko to sa'yo eh, never ko naisip mong abroad Yun yung ano ah, parang para siyang ano eh, adult equivalent ng lala, yes, na no. yeah. oh, Hindi nyo ko Oo, oh, <laughs> kasi parang, parang in the Filipino culture, hindi normal yung single ka, tapos trip mo lang umalis. Ayan nga eh. Diba? Oh. Uh -huh. Di diba parang hindi... Alam na, siguro hindi yan sa, yan e. babae. Sa, lalaki, sa babae. Sa babae Parang yun. accepted, uh, more or less. I, iba yung rules eh, sa lalaki. Oh, Pag lalaki, parang... I mean, we, dito ka pa? we know that kasi <laughs> we have one brother and there's four girls. Uh, Al aminado din siya. Uh, <laughs> Kahit kung ka sabi mo siya. Ibang-iba yung iba ano. Talaga, iba talaga. <laughs> Pero yun lang, naisip ko lang. Hindi ko malala. Like, maybe in my early 20s, to be fair, hindi pa daw buo yung utak mo at that time. Hmm. So... Pero other than that, like, feeling ko kasi yung career ko kasi is something I can build without leaving the country. Uh -huh. Parang ganyan. So I don't think, hindi wala, wala talaga. Uh -huh. Except for that moment of weakness. Na, nakakatawa nga, uh, mm. parang yung mga kakilala natin, mm -hmm. you know, may, may pinsan ako, mm -hmm. at saka pinsan mo, na umalis ng bansa to escape nga yung mga families. ba diba? Parang, meron nga ganun. <laughs> meron nga ganun. <laughs> parang, but, parang, what? Parang ganun. Diba? No? Parang, eh, you, you, I mean, have to do, you have to actually leave the country yeah. to to escape your family. Kung parang -tosin to build mo, your own life. Parang, parang, parang ganun. Parang, di ba kayang gawin dito sa, dito sa, ano? I mean, um, I mean ganun kalala, no? Uh, ano, so to speak, na yeah. you have to really, know es escape. Parang, yung, parang ano eh, it's like, your parents don't want to believe you. No. So, kailangan mo bigyan sila ng something na, kasi no. kailangan mo mag-ibag sa'yo. Parang gano'n. It sucks, honestly. Kasi parang, bakit ba hindi mo nalang sila hayaan? Like, yung pinsan mo lalo, like, 40 na siya. Oo, uh, uh, ayaw pa alisin sa Ayaw pa alisin. Kahit na... Anyway, she just, wala lang, gusto niya lang mag-build ng sarili niyang life. Wala namang kahit anong problema. Pero Actually, eh. yung Naging, ano naging option niya is to, to, go abroad. Totoo, totoo. Pero, yun nga, yung kayo, yun, ikaw, ninisip mo mm. yun, yung mga pinsan natin, mm. they did it kasi, yun mm. nga, uh, hindi dahil napilitan sila. In a way, pwede I mean, naman sila mag-stay dito. It's better din naman for, uh, uh -oh. mm. for their career. Oo, for their families. More or less. Pero karamihan ng mga OFW, di ba? Wala kasing choice. Wala silang choice. Mm. So, eto na. The, eto naman tayo, Check your privilege. ah uh, um, in out ko yon mm. na uh, pinost ko mm. na sabi ko. Ba? May mga nag may mga nag marami nag-agree kasi naman totoo naman. Pero syempre, Kaya may, sabihin mo muna yung post. Maraming tinatamaan na feeling nila sila yung inatake. Okay, sige. of, of course. That's Let's tell them. Uh, Kasi Kung sakala hindi nyo pinafollow si Kuya Dev, but you should. Um, ano <laughs> Dave, yung na, pinost mo? Huwag nyo na kayo follow. <laughs> Medyo cringy, <laughs> pero wala well, eh. so, nakalimutan eh. ko ano yung nag-trigger nito eh. Pero, mm -hmm. yung ang, because we, we lagi ang narrative is, the OFW uh, is, di ba, siya yung bagong bayani. Mm -hmm. And it's been decades. Present ba to? O dati pa? Da ngayon ngayon lang actually. Na- may pinanood tayo nung isang araw eh. Ah, hindi ka matandaan. anyway, go. Basta, may nag-trigger, mm -hmm. ko yun, na sabi ko, we should stop this narrative. Mm -hmm. Na, we call OFWs heroes. Yeah. Because sila, lalo na yung mga walang choice, umaalis dito, yeah. they are victims. asing mm -hmm. Kasi nga, di ba, wala silang choice eh. Wala silang Ano bang, ano bang, ano ba muna? Hindi, di natin, unang-una. Una. Sige. Again, we are not OFWs. Hindi kami OFW. Yeah. Pero we are also not discounting the sacrifice. Yes. Sacrifice yun, kasi iiwan mo yung pamilya mo. pamilya mo. And we are, sobrang, ano yon sobrang mataas yon In, in, my, in my own view, for you yeah. to do that, sobrang taas yun para sa akin. Pero, kasi ginagamit yung phrase na yon na ay yung narrative na yon ng mga tao for their own ano eh yeah. for their own uh, benefit, benefit eh, na yung nga, lagi pinapaano oh mga OFW yeah. kayo mga bayani kayo however pero una una ano ba ang definition ng bayani mm. isang ang isang bayani ginagawa yung isang bagay consciously alam niya yan na parang pinili ko to Yeah. For the greater good. Of the, the nation. Mm. mm. Yun, yun, yung bayani, di ba? Parang, huh? uh, in, yung tini- kasi nga, di ba, sabi, bak bakit, ba- yun yung, na yung, yung, yung rhetoric ng mga na nagsasabi na kaya sila bayani is, the sacrifice. Besides the sacrifice, um, they are contributing to uh, the economy. Uh, uh, uh. The remittances. Re yung remittances na yun. Mm -hmm. Pero yung counter-argument ko doon mm -hmm. is pagka nag-decide sila na mag-OFW, wala naman sa isip nila yun eh. Totoo. Hindi naman nila iniisip. Like, I, I would like, again, ito yung para for survival. Like, oh, for survival like, lang kasi siya. Kasi for survival, like, yun nga eh, the, the concern is when you're thinking of survival, thinking of putting food in front of your family, naisip mo pa ba yung impact, oh. yung impact mo sa ekonomiya? Like, at this stage na medyo we are very privileged, again, na we're comfortable. Yes. Like, di ba? To, to some extent, we're comfortable. Kahit naman ako, di ko naman naisip yung ambag ko sa ekonomiya, di ba? Di ba? Hindi, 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 mo diba? naisip yun. What Kung, more if you're doing it for survival? Yung bayani, yung kaya, yung mayroon, um, sabihin nating maganda buhay mo rito, tinalikuran mo yon to to actually pursue something na greater. Mm -mm. Not for yourself, but for other people. Na, yeah. hindi mo kilala, Definition. hindi mo ano. Yung, yung ganun talaga na, na ano, yun yung bayani. Mm -hmm. Again, Again, we're not discounting the sacrifice. Yeah, kasi dinadaska. we can't imagine. Like, eto, sa totoo lang, si Rem, mm -hmm. may opportunities to before to, yes. up, to, to, to work abroad. Yes. And hindi pa kami kasal noon. Mm -hmm. So that's one of the things we talked about. What if may isa sa atin? Mm -hmm. That's gonna have an opportunity abroad? Yes. And again, very privileged sasama yung isa. Uh -huh. Kasi nga we're working remote, mm -hmm. 'di ba? Tapos yun nga and, and and thankfully kasi your yung chosen path namin now mm -hmm. is flexible enough. Makakahanap kami ng work mm -hmm. like Hindi madali. Pero makakahanap kami ng work wherever we are. Yes. So, parang we are very privileged to have those options. Pero we don't discount kasi ako din naman like kung magugutom yung pamilya ko. Oo. Oh. Das ito na lang yung choice. ay, siyempre. Di ba? Uh -huh. Di ba? Ano pa ba ano pa ba iisipin ko, di ba? But survival that, yun na lang eh. But that is not the point kasi nung, nung, yeah. nung sinasabi ko. I, the, the, mm -hmm. the point is not to attack the OFW. Youth. Exactly. Pero it, it's the, we keep, parang ano yun, yung bagong bayani. Uh Oo. -oh. Yung mga ganun. Yung inaatake natin, yung inaabuso yun. Exactly. And yun nga eh, I mean, I might be jumping the gun, mm. pero we keep saying this bagong bayani rhetoric. Pero nandyan pa rin yung law. That's hindering, di ba? Ah, ito, ito. Uh -oh. Hiring, I forgot, Basta, <laughs> Google niyo na lang, kaya Sige. niyan 'yan. Bigyan natin ng ano ng context mm. 'to. Sige. Actually, bago tayo mapunta doon, ihuli natin 'yung kasi mabigat 'yun eh. Yung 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 legislation na 'yon mm. eh. Nakalokohan siya sobra. Mm. So, ito na nga, 'di ba? Sinasabi na nga na bagong bayani. So, what is the government doing mm -hmm. to actually, you know, uh, bring these people home? Mm. Kasi alam naman natin, nagkakaroon tayo ng brain drain dito, di ba? Mm. People are going, our experts are leaving. Our experts are leaving, even our workforce. We can't blame them. Ngayon, oh. So, may problema tayo sa sa workforce dito. So, ano natitira dito, di ba? Syempre, yung mga people like us who choose to stay and mm. people na wala rin makita na, na opportunity sa labas. Mm -hmm. Parang uh, either they are unskilled or or whatever. Ay lang, lang nila. Or baka talagang takot sila, no? Mm -hmm. So and, and andito yung mga talagang ayaw ko, uh, no choice, hindi natin alam. Ha? So but a lot of the great people sa labas. Mm -hmm. Yung mga masisipag, uh, yung mga engineers natin, yung mga teachers natin, mga scientists, mga, mga nurses natin, doktor natin, ubos. Mm -hmm. And what what does the government do? Palakpakan. <laughs> Good job, you're bringing in remittances, but hindi siya sustainable. Yeah. In the long run, I mean, this has been going on for decades, mm. but we're not Saka doing anything ano -e? to actually to actually bring them back. Yeah, kasi yung ibang countries bumabalik eh. di ba no yung oh. the sea turtles? Bayan yun. Oh, tur oh, bumabalik. Um, umuwi sila, like they get trained abroad, but they go back, they oh. go home. Oo-oo. Oh, oh. to sa hindi lang to like ano ah India. Hmm. Nangyari ito sa Singapore, yes. Indonesia, Korea. Vietnam. Kapabahay lang natin yung mga yun. Di ba? Ito nakakatawa eh. Parang talagang inun na ng, ng Pilipinas na yun ang identity natin. Ang ex primary export natin, tao. I mean, uh, hindi to slavery guys ha, pero export like in like, terms of outsourcing. <laughs> mga ganun. Uh, Actually, parang labor. ano na eh kasi kung titignan mo yung yung mga labor na sabi nating uh, ano yun, mga katulong sabi mm. natin uh, domestic helpers. Oh, domestic helpers. Well, oh, slavery 'yun, ah. So Edge. I mean the stories. Yes, 'di ba? Mm -hmm. Again, 'di ba parang ito yung it, ito yung identity mm -hmm. na natin na binigay sa ano, it, ito yung Yeah. Ito yung actually pinaka-well-known ng Filipinos. O hindi domestic helper, nurse. Di ba? Yung, oh, yung mamimili ka lang dyan. Domest, domestic help, helper lang or nurse. I mean, again. Hindi naman, pero that's the majority yung, yun, kasi. Yun nga. Uh, kahit tanungin mo naman yung mga Totoo, uh, like, walang ay ano eh. Kaya nga parang ang I mean, Buti sana eh. kung nurse yung stereotype. Pero mas madalas yung domestic helper. Di like, diba? Sa Singapore, more diba? Sa Singapore. In mo- gano? hindi lang. Like, oh, Europe and everything. Mm -hmm. So, parang... Parang tawag sa akin, may, may Filipino pa, may ganun pa eh. Parang... We have one at home. Diba? Parang, parang ganun. If it's with if that's not slavery, I don't know what is. Diba? <laughs> pero kasi we're more than that for diba? sure. Pero ano gagawin ng gobyerno? Again, Wala. Palakpakan. Yeah ang galing niya. Okay, e pag, pagdala pa kayo ng ano dito. But uh, no. That in, in the way that we we talking about this, mm -hmm. if you actually uh dissect mm -hmm. kung ano 'yung nangyayari, you would actually see mm -hmm. that hindi lahat ng OFWs, sa, yung mga wala lang choice ha? Uh, Yung mga talagang wala silang mag-uwa dito, mm -hmm. napilitan sila pumunta na abroad. These people are victims. Um, they are, they are victims of circumstances they are victims of bad governance they are mm -hmm. victims of uh yung mga conglomerate dito na sobrang ginipit mm -hmm. yung ekonomiya natin mm -hmm. so wala pa yung mga opportunities oh, Yeah, ayan, ayan nga like for example di ba nung nasa Meralco ka mm -hmm. a lot of your dun sa department nyo, ang dami na po Kasi, imagine, you're doing the same level of job. Less. But less. Less, less work. Less work. And you get like 10 times more in pay. Kahit ikaw, di ba, na ano ka doon? Oo, oh, sobrang natempt ako nun. Kasi parang imagine, yung work kasi nila rem nun, they're shifting. So basically, wala din naman silang buhay. Mm -hmm. So parang, might as well do it abroad where you're paid 10 times more and you work less. Mm -hmm. That's so, not automated. Exactly. <laughs> Tupo ka lang. <laughs> Pero I think yung pinaka-drive dun is the 10 times more. Yes. Kung pamilyado ka, malamang kinagat mo yun. Oh, kahit disyerto pa yun. Oh, kasi parang, ganun din naman, di ba? Parang yung shift mo naman, di ba? Halos forever. <laughs> so parang might as well get your money's worth, diba? ba? Well, wala, wala pa akong pamilya noon. So, ano yung sacrifice ko, diba? ba? Parang talagang sobrang natept ako noon. Uh. Pero yun nga, nanaig yung parang, hindi, kailangan, parang gano'n eh. May, may, parang, parang gusto mo, kailangan ako ng ng Pilipina. bansa ng Pilipinas. Di ko din eh. Ako, ako din. Like, honestly, nung college pa lang, lagi nila din sinasabi sa akin. Tapos parang hindi di, kailangan ako ng Pilipinas. Parang... Hindi ko din alam kung naiaambag ko. Na ko pero... Nga, eh. Parang feeling mo kasi pag umalis ka. Parang binibetray ko yung Pilipinas. Yun na. Yun, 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 yun. Ano, ano, oh, kasama pa ako sa, nag, sa naging brain drain. para naman laki ng ambag Kala ko sa ano. Kala mo naman ano. nag-ambag eh. No? No, diba? Pero ako din, like, hindi ko alam, like, if it's... Hindi kasi, It's not the UP and me kasi ang dami din ng from oh. UP na nag-abroad Then, it's fine. 'yan yung goal nila. Pero, meron talaga sa puso ko na hindi ko talaga kaya. Ewan ko kung ano na pinaglalaban natin. Pares pa tayo. <laughs> yan So, ayun nga. Kaya rin ano, it, ito na nga. Kailangan baguhin yan, yung narrative na yan. Na, mm. na, huwag na silang itrato na na bayani. They are victims. Ab again, we acknowledge we acknowledge yung sacrifices nila mm. but yung sacrifice na yun is yun know, na, you, it was necessary it was necessary pero kaya nga ang tanong is why did it have to be necessary yun, yun nga eh ah, mas maganda kung kung may tuturing mo silang bayani na kunwari maganda yung opportunity sa Pilipinas everyone has all these options but they mm -hmm. still choose to sabi mm. to further their knowledge to better themselves to better themselves I, no, no, mas, I was gonna mas, say, uh, kasi sa atin, like, ako, hindi ko na isip na pwede ako mag-college abroad. Oo, oh, yun nga diba? rin. Pero apparently, in some countries, normal yun. Oh! Na option na you can study here or you can study abroad. Kasi sa akin, never yung naging idea. Like, it wasn't even about money. I mean, it malaking iba yun. Uh, Pero kasi hindi ko na isip na posible yun na pwede akong mag-aral abroad. Kasi nga dito sa Pilipinas parang ay, na ano tayo lahat lumaki tayo na thinking na napakaliit nating tao mm -mm. na we don't deserve. Dito lang tayo. More. Mm -mm. Tayo tayo nga mismo eh. Mm -mm. Nagsasabihan tayo, but ka gagaganyan ganyan. Wag to ah, ano yun? hindi mo kaya 'yan. Pilipino e paano ka kung lang. Hindi kaya ko. 'Di ba? nga I think it also comes with our exposure to working with people in other hmm. nationalities. So, Ngayon, hindi, no, minsan, oh. As in, talaga, pag nag-usap sila, op upi talaga. Kasi like, let's say the person is Singapore or Indonesia. Tapos, ah, yeah, you studied in Harvard. I studied there too. Tapos parang ako, ako ah, yung ano lang, Philippines. Uy, Philippines. <laughs> Philippines, 150. <laughs> <laughs> no, not that I'm ashamed, pero kasi, uh. Arang, Ay, hindi ko man lang naisip na pwede pala akong mag-aral abroad. Na, may ganito pala mga options na Kasi, pwedeng makuha. Oh, tapos ito pa, ngayon na if you try to work to study abroad, po hindi pala, wala palang And, kwenta yung skwelahan mo. Parang ito, ganun. Ito kayo nakakatawa sa Pilipinas, di ba? Away-away sila, di ba? Oh, Pataasan. Top four, top four. O, ito na yung big four na yeah. universities. Wala namang kinikilala sa... Walang siya. Lang pakialam yun kung hindi ka UP. hindi uh, ka kilala UP naman. lang. UP lang ang kinikilala. Eh. Uh, Itong AIM medyo... So, some, some courses. Uh, some courses. Uh, in, some, ano, in, in some countries, kilala siya. Pero hindi lahat. Pero yung naisip na lang ako, like, UP kasi, Siyempre, UP is UP. Yeah. Pero imagine, libre tuition. Uh, so what if nandun ka sa ibang school, big four, baka may chance ka pa, maybe. Pero what if wala sa Big 4 yung school mo? Pero mahal pa rin yung school mo. Paano ka na? Muntik na magbanggit ng pangalan. Hindi ako magsasabi. Hindi ako magsasalita. <laughs> I was careful. Ang kamahal na mahal. What A the mahal, heck? Ang mahal-mahal. Tapos po, chan, di ka man lang kikilalanin. Like, nalala ko sa yung family ko, we, we were thinking of migrating abroad. Uh -huh. Tapos sabi sa amin, if your school is not from the Big 4, uh hindi -huh. yan kikilalaning bachelor's. So you have to study again kahit may bachelor's degree ka dito. So parang, what? Di ba? Magbubahit yung magulang ko ng magkano. Tapos di ba? Kaya nga nila pinush yung K-12, di ba? Para nga, mag mak parang recognize yung mga degrees natin internationally. What the hell happened? Yun nga. Pero we're not discouraging people. Pero yun nga, like, kaysa laki ng mundo. Hindi lang Pilipinas, hindi lang Big 4, uh, hindi lang ewan ko kasi parang again, mahal syempre mag-aral abroad. Pero ang daming scholarship pala. <laughs> Ayan nga. Ang dami pala. Eh, Gustong-gusto pa, ano, pa naman nila yung ano, third ano, world. May third world card mm. tayo kapag ginamit mo yan. Totay. Baka yung nagbabasa, umiyak-iyak pa eh. <laughs> sila lang relate sa life natin. yung, Kaya ano, sabihin mo lang na uswasabit ka sa jeep siguro. It takes you gano'ng katagal to biyahe for 10 kilometers. Yes, yeah, so okay, dilalakad mo, di ba? Oo, oh, <laughs> di ba? <laughs> Sana yung maglakad kunwari ng mga Convert 4 kilometers. Convert mo yung allowance mo to dollars, baka umiyak sila. Mm, Pero I mean, that aside, like, ako lang nasayangan ako kasi ang galing ng mga Pilipino. Like may kakilala kasi ako, Filipina siya, but she's a recruiter now based in Amsterdam. Hmm. diba, ito na nga was, kinausap ko siya na parang, basta may opening, ta sa tingin ko, like, I was asking, do you think I, I can apply? Tapos sabi niya nga, actually, pasok naman yung skills, kaso uh -huh. yun na nga may legislation. uh -huh. na, mamaya na namin pag yung yun. Pero yung, yung uh -huh. sabi niya, actually, hindi nga, hindi naman pulang sa skills yung Filipino, like a general statement, ah. may laban naman pala tayo. May laban naman tayo. Ito pa. Ito pa. Ito yung nakakainis. Ito ang kainis na inis. Ito nga, binibiti tayo lagi ng, ng, ng mm. ano, oh, FW, kayo, bride mm. ng, ng Pilipinas. Mm. What the heck are you doing? Kunwari ito ah, engineer ka. Mm. License ka sa Philippines. Mm -hmm. But your license isn't recognized anywhere yeah, outside of the Philippines. Again. Di ba? Ngayon, mm -hmm. nga ngayon, kahit pa paano, meron ng ASEAN engineer na pwede tayong mag-apply. Pero hindi ko na alam pa paano kasi umalis na ako eh. Bago hindi pa, na engineer eh. So. Ako engineer eh. Pero, di ba? But walang ginagawa yung gobyerno for for the the, the, the international community to recognize And, our degrees, mm -hmm. our our licenses, mm -hmm. na parang kapantay nyo kami. Mm -hmm. Hindi porke, hindi namin naabot yung standards yung na ganito hindi mm. namin kaya yung trabaho nyo kasi mas magaling tayo sa karamihan sa kanila okay, yan. tsaka ano one of the things yun nga bida-bida sila sa OSW pero we know so many people ang nahirapan talaga sila mag-process uh -oh. kahit sagot na ng kumpanya everything kahit yung legwork dito ang lalang hirap it was so hard for them na yun nga a lot of the OFWs nagtitNT yun na nga yun diba? na nga kahit i-deny nyo. Pero kasi, imagine mo, mag-abroad ka na nga kasi kailangan mo support yung pamilya mo. Tapos, kaya mo pa ba mag-legwork at magbayad ng kung ano-anong requirement? Di ba? Kasi yung mismong, ano, di ba? Andiyan kung na-process na na, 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 process na lahat. Tapos mm -hmm. andiyan ka na sa airport. Kasi, hold ka pa. Although, oh, hindi na nangyari ngayon, ah. Malay fair. natin, malay hindi natin. Na. Hindi na. Ba? Kasi nga, ginawa nila yung Bureau of Immigration pag may na, na cancel na flight, ito charge sa inyo. Kasi diba? kasalanan nyo. Diba? pero pero di ba? That, that, that that kailangan pang magkaroon tayo ng ganun. Mm. Tapos dati, that. ano yung dati? To, to, to mention lang, yung hanap pa ka ng yearbook. Kaya nga. Di ba parang mismong kababayan mo, mm. naiingit sa'yo na nakakalabas ka. Mm -hmm. Na they are tra- trying to actually bring, pigaing, down. Na oh, bring you down, pigain ka pa, kunan ka ng pera. Kasi alam nila, desperate ka na. Mm -mm. Na ito lang yung choice mo. Ito lang yung option mo out of poverty. So, gagawin nila lahat para ano? Kunin hut sa yun Ngayon na, nga e. Nakakalungkot, di ba? Again, but we still we still call or of it of Bagong bayani. Eh and we still do this. <laughs> we are being victimized by our own countrymen, yeah. by our own government. Yeah. Pero importante na ba tayo doon sa legislation. Yeah. So, ikaw na. Ito na nga, ikaw dahil na. nga sinabi mo, sa di ba? exciting wa? part. Dito More, namin kami nag nagresearch. At ah, dito talaga kami nagalit na galit. Mm. No? Uh, again, in, in in the same vein mm. na binibida yung OFW na yan, na kayo ang mga bayong bagong bayani una, di ba, pinahihirapan na nga doon sa mga requirements and everything. Pero this, there is this law. There is a law, guys. There is a Since law. Since the 1970s? Oh, Marcos. Mga ay, pa. There is this fucking law. That is still enforced to this day. Oh. By the way. Na tayo na lang may ganito internationally. Tayo yung again. Again. bigyan natin ng context ah. Maganda to. Yung, ang ganda-ganda eh. -ganda, ano eh. The irony is irony eh. <laughs> Bidang bida natin. Napat, oh, napaw, oh, WTF talaga kami. OFW, we we export talent. Talent, we export labor. Mm. But no country mm. can directly hire. They Here can in, up to five. Yes, they can. They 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 no country can directly or no company outside of the Philippines, can directly hire from the Philippines more than five hires na Pilipino. Mm. Pag lumagpas ka doon, kailangan mo nang dumaan ng agency. Yes. And, hindi natin nilalatang nilalat agency ah. Mm -hmm. Pero maraming agency, ayoko na magsalita. Basta. Basta. fill in the blanks. <laughs> Alam nyo na yon. Basta, kung may I mean, kayo nag-OFW, which is, I think, <laughs> most Probably uh. with every Filipino <laughs> lahat lahat naman tayo may mata may mga iteng basta, uh, alam naman natin yan uh, no magtatayong maglokohan like, basta yun like ang hirap yun na nga like syempre speaking in terms of a business kahit magaling ka but if there are like candidates at par with your skills. Eh, dito na lang ako sa mas less hassle, di ba? Oh. I-hire. Kasi, yun nga, parang, may, though may mga company pa rin daw, di ba? That they, okay lang sa kanila to go through the hassle. But that's oh. the exception rather than the rule. Oh. Yung iba, parang first time kasi nila mag-hire ng Filipino. Tapos parang, napaisip na sila na next time, baka hindi na lang Filipino i-hire yeah, natin. Eh. Kasi nga, the trouble. Parang tayo lang yung, <laughs> May mga ano tayo, maswerte tayo kasi uh, may mga kilala tayo kasi ang tech. Mm. Lalo na sa mga listeners natin na mga taga-tech dyan. Napaka-taas ng demand sa tech. Mm. So, a lot of these companies usually bah. try to find ways para ma-hire ka kahit na, yunmarin, sumobra na sila mm. sa lima. But you have to be very good. very oh you have to be very good. Tsaka yung company mo has to be very creative in how to do mm -hmm. that. I may mean, mm -hmm. there are there are ways there are to do, ways, to do para ano ways. like oh, ayoko na magsalita ma, ayoko uh, bawal. Baka ma, ano talagang legal uh, leg, legal naman siya, but of course syempre, you have to be very Gray creative. great area, great uh, area. Uh, uh, uh. pero ayun na nga. um di ba sinabi mo nga may mga companies na to turn off ngayon sa atin mm -hmm. na they'd rather na, not Imbis na may ma-hire sa atin dito na you know, give you... Capable naman. Give you very good salary. No? Mm. Sabihin natin, oh, kunwari na lang, ha? kunwari na lang, siguro the, the Facebooks, no? the Microsofts. Ah, the chance to bring your family oh. to a, div, a different country, di ba? Malang bagay to yun. To a better situation. To, hindi lang yun. That knowledge na mak na makukuha natin yeah. dun. doon, so yung technology, wala, wala di, natin, natin matututunan dito sa Pilipinas yun. So, yung pa lang na Sayang yung, eh. yung taong yon na ma- abroad they, he would have or he or she would have that opportunity to actually learn learn those things na hopefully may bahagi niya rito pagka mm. umuwi siya wala namawala sa atin yon mm. namawala sa atin yon nakakalungkot yeah sayang nakakalungkot. eh at ito nga ito ah i-check niyo man eh fact check niyo ako tayo lang eh may ganto oh parang no na research natin no yun lang India before had one. Mm. I mean, had this legislation then. Pero nag sila. Mm. Parang for skilled professionals, like, you know, mga engineer, Protect. mga programmer, yung mga kaya na mag-isip para sa sarili nila, sabi natin. Mm. no Matatalino talaga. Tinanggal nila yung restriction na yun. Mm. So, yung mga domestic helper, uh, mga... Kasi kailangan daw i-protect. Oo, uh, so sabi natin, oo, oh, sige, sige, sige. sige pag -pag pagbigyan na natin. Siguro, pinaprotektahan natin sila against human trafficking, whatever. No? Mm. Uh, they can't protect themselves kasi syempre, uh, a lot of them don't have degrees, don't they're have, they're not educated. They're not educated. Sige. No? Fine. But for, for people professionals. na professionals, sa India, tinanggal nila yung mm. yung, yung, yung restriction na yon So, kita nyo naman ngayon yung epekto, di ba? Mm. A lot of uh, tech talent in the US are actually Indians. Yeah. Kasi dinedirect hire sila. Mm. No? Even in Europe, a lot of mm. them are Indians. so mm. Kasi pag may nakausap ka ngayon na European or Western company, madalas <laughs> Indian. Indian. Mo And what, what does the world <laughs> think of India right now? <coughs> they think of them as computer scientists, programmers. Yeah, data scientists. Data scientists. Yeah. Samantalang yung Pilipinas, again, we are the number domestic one exporter of labor. Hmm. Ang tingin pa rin sa atin, Domestic helper. Domestic helper. Again, at least nurse, not, no? At no, least nurse. mas nurse, lamang no? kasi. Lamang, oh, lamang pa rin talaga domestic helper. Sa US lang yata yung nurse. Yung pinaka-dog. Pero <laughs> yun, yun, dumadaan pa rin ng ano yun, ng agency yun. Mm. Tsaka, promise, I think most of them, TNT. Ah. Uh, and, ito pa, ito, anecdotal to, but this is very prevalent din naman. Mm. We know this, we have this friend na may foreign, actually remote siya, dito siya nagtatrabaho, dati. Mm. Na, yung, <coughs> yung employer niya sa UK. Mm. So, nakatanggap siya ng seldo. Mm -hmm. Tapos, pinapadalan siya ng seldo ng company niya. Mm -hmm. Then, I think may, there was this one incident na parang naungkat kung magkano yung seldo niya. So, nalaman ngayon nung company mm -hmm. na ito yung pinapadala niya. Yeah. Ganto kalaki. Uh -huh. Pero, yung natatanggap lang niya, halos kalahati lang dahil Dumadaan sa agency. Eh. So, ang laki ng kat ng agency. Mm. No? So, you you uh, are are being, you know, direct hire ka through an agency. Mm. You are doing that work. Mm. Ikaw yung nagpapakapagod, ikaw yung nakapupuyat. pero yung nakikinabang, yung agency. Yung agency. Mm. So, just that's just one example. Mm. Pero marami yan. Marami yun. Marami yan. Mm. Siyempre, yung, yung empleyado, malay ba niya, di ba? Para masaya na siya eh, kasi ab above Oo. ano pa rin eh. Oo, oh, mataas pa rin. Mm. Pero kung tutuusin, mas, mas mataas. Mas mataas pa dapat. Sobrang taas. Bad <laughs> trip. It, kaya to ginawan siya ng paraan para maano siya eh. Kinuha talaga siya. Dinala siya. Dinala talaga siya sa UK. Mm. Kasi nga, magaling yung tao. Mm. And, yun nga, nalaman nga nila na, oh, sira ulo tong agency na Mbuti to. Buti na lang. But that's, again, sana lahat ng sana kumpanya alam. ganun. Oo, dito pa naman sa atin sa Pilipinas ayaw na ayaw nila ng salary, salary transparency. Mm -hmm. Kaya mahalaga rin yung ano, salary tra transparency oh. na yan, eh. So, at least yun, nagawa ng paraan. Pero yeah. for that one person, how how ano yung equivalent na person ng mga tao na Ay, hindi. na naaabuso ng mga agencies? For sure, ang dami. Di ba, madami. For sure. Lalo nga kasi required. Pero, ano ko ano, lang naman to, opinion, to, op op opinion ko lang naman. Mm -hmm. No? Feeling ko, yung mga agencies na yan, marami dyan, may ari dyan. Eh. Oh, may mga cut dyan, mga politiko rin. Mga, kasi, may kapit eh. Kumikita ka yan. Oo, oh, laking pera niyan, for sure. Sobra. For sure. Sobra. Kaya wala kang naririnig na kahit anong nag, ano, eh, naga uh, nagla-lobby na buwagin yang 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 ano yan eh yang legislation yang law na yan eh I forgot the ano yung Ano ba Oo. Basta i-research na lang. I-fact if check, i-fact if check niyo rin ako. Check niyo. Meron meron merong study about this. Makikita kita mm -hmm. niyo para nag eh ko nag-iisang study lang ata siya. Kinumpir din, pinap, mm -hmm. kinumpir yung India experience dun sa Philippine experience. Bakit ganito? Mm -hmm. 'Di ba? Kasi parang dati for the longest time their rhetoric was hindi tayo skilled enough. 'Di ba? 'Di ba? Narinig ko din 'yan. I eh. <laughs> yeah, actually eh. believed it. Na para ah kasi We didn't study abroad, we didn't study in Ivy League school. So parang ako, ah baka nga mas magaling talaga sila. Tapos yung ano naririnig na natin kasi nga, nagkalat na talaga yung Pilipino sa, <laughs> sa buong mundo. And they tell us, actually, kaya ng Pilipino pero yun na nga. Mm -hmm. So parang ako, doon ako nang gigil talaga na, kaya naman pala natin. Kaya natin. Sobra. Kaya sobrang frustrating na parang the, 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 the ones holding us back is our own country. Yeah. Kaya nga, to, to our point, like ngayon, ano, I may mean, na-mention naman na natin na we ha, we are also considering then moving. uh, -uh. But uh, hindi pa ngayon. Tagal-tagal pa. Yan. Ipan, pa ipon, matagal pa. but it's just ipon more just just more on to secure our old selves mm. kasi nga we don't unfortunately we don't trust our government to take care of us yeah. when we get old tsaka hindi kasi mag-aanak so kahit naman na may mag-aanak ka tayo di, tsaka, kahit uh. mag-aanak ka it's not their burden uh naalagaan ka when uh -huh. you get older. So, yun nga. Brings to the point, sino mag-aalaga sa'yo pagdanda mo? Yun na nga eh. Kaya doon din kami, actually si Rem, he has other reasons. Ako yun talaga. Hmm. Na parang, oh nga no? what if matanda na nga tayo? Who's gonna take care of us? Parang yun yung main reason ko for considering moving sana ma Sana ma-fulfill. Layo-layo pa naman yun. We're working on it. We're working on it. <laughs> Pero ayon uh to, to your point ayun nga we are doing our part naman more or less kung tumutulong sa community sa mga ibang tao dito sa Pilipinas uh, mm -hmm. kasi we are now at a, posi in a position na you know we can do that mm -hmm. pero syempre we need to secure ourselves yeah, din uh, syempre, paano kung eh. ano na na natin kaya Yalaman tayong generational wealth uh, uh, ha maha mahala mahalaga yung healthcare pa lang eh. Mm -hmm. Diba? Parang, titignan mo rito, hmm, tatagal ba tong PhilHealth na to? Parang, yung pension, mapag, mag yung pension mo, magkano lang? Piss <laughs> ko Lord. Magkano ay aabutin yung pera mo? So, uh, mm -hmm. I don't know. But yeah, um, sana lang talaga, no, na, mabuwag to. I mean, Siguro sana Balang araw mm. ay ay magkaroon tayo ng opportunity to actually lobby this makakapagkaroon tayo ng mas malaki pang boses mm. Makakilala tayo ng mga mga forward thinking na politiko. we don't know no Mab malay, mal malay natin Balang araw maging open yung ibang tao sa mga technocrats technocrats bantawag sa mga ano yung uh, more on yung you delve, dive into politics but more you are more into tech. Parang gano'n. Yeah, sure. Parang may gano'n eh. Mm Hindi -hmm. ko alam kung technocrat siya eh. Pero maganda kasi kasi tech eh. Tech <laughs> ko. inasyong ko. Diba aristocrat, <laughs> ano, mayaman? Aris. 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 <laughs> Aris. e, eh, <ako> Aristocrat. Parang... <laughs> mayaman yun. inasyong ko na lang. Hindi, <laughs> invento na naman to eh. May, may iba kaming conversation on inventing words. <laughs> Pero yun yung nga, triangulation ay, of words. Tsaka yung arbitrage versus ano, arbitration. But wag na, we won't bore you. Siya, ano, eh. din, din, we naman, will not bore you with the details. Hindi uh, natin siya <laughs> din kami expert. First language. So, okay lang rin yan. Pilipino kami eh. Uh, uh, uy, Philippines! <laughs> Philippines. Pero yun nga, we hope like we'll be known more than like at again no no disrespect to the to the domestic helpers more more than that like uh -huh. we have professionals we have tech people we have ano alam mo yon mm. baka the, sabihin naman nila ngayon di ba mm. oh sabi niyo kanina ayaw niyo ma-brain drain but ngayon parang pinupush niyo yung mga Pilipino po pero muna. kasi <laughs> Hindi nga natin makukuha yung training dito. Kaya nga. So, yung mga nag Ginawa siya ng ano, historically, ginawa ito ng mga bansa. Oh, I mean, yung mga siguro, like, again, di naman tayo in their position. Pero yung mga nag-abroad, baka gusto, gusto nyo they consider to go home and, you know, share the knowledge Ayan nga. that you have. Pero kasi, again, like, syempre, we all have our own personal goals. Hmm. Siguro pag natupad mo na yon maybe, maybe consider going back and sharing that hmm. to the Philippines. <laughs> Ay, uh, sino, sino, nakalimutan ko ng basa. Malamang China, Korea even Japan, mm -hmm. I think even Singapore. Parang they actually encourage their... Uy, they, nung panahon nila, Rizal, diba? Yung mga ilustrado. Oh, they, pinag nila sa Espanya. Ayun nga. Uh, naging... Hindi uh, uh, dito di, di accurate, ha. Ano <laughs> lang, parang pagkakatanda ko lang, ha. Ang alam ko, naging policy talaga siya na, yeah, go out. Learn everything mm -hmm. you can from first first world countries. Parang Singapore nga yata. yun. Yeah. Then come back here. Pagka okay na kayo, balik kayo rito. Then, you know, put up business, mm -hmm. pagturo magturo kayo. Kasi, dun mo makukuha yung knowledge na yun mm -hmm. eh. Di mo naman pwedeng hingin sa, sa kunwari sa US. Uy, turo nyo naman sa amin yan. Mm -hmm. It doesn't work that way eh. You have to work there to actually acquire that skill. Mm -hmm. uh, acquire that, that or uh, study there. Uh, or study there. So, yun naman yung ano namin. Oo. We, we, the there will be a bit of brain drain for a, uh, a, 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 a certain period of time. But eventually hopefully. Hopefully. na if you if you lay down the foundation here naman sa Pilipinas mm. na for them to come back. So may mga narinig na ako ganyan like nagtrabaho sila abroad. Uh, nag-aral sila abroad. But they went back. Kasi nga, napifeel nila that the country can benefit from it. Pero we need more people. Tsaka kailangan talagang i-back ng ano yan, ng, ng gobyerno. Kailangan mm. ma-realize ng gobyerno na we need to do this. Hindi yung pinupush nyo lagi, domestic Koy, tsaka helpers. Tsaka yung mga gobyerno yung mga... na yan na madami dyan nag-aral abroad. Uh, nag-aral yan abroad. Diyos. Diyos ko. <laughs> pero had I known na ganun, mm. na pwede ko palang gawin yon siguro mas pinurso ko kung nuwari, uh, mag kaya sa abroad. Actually ako din, most probably. Kung alam ko lang yon siguro sinecure ko muna sa sarili ko, babalik talaga ako to actually. We didn't know eh. Paso, wala eh. Uh, ngayon kasi we're thinking about it, pero kasi syempre may iba na kasi tayong obligasyon. Yun na nga eh. Sa buhay. Ang ano na lang, mab mabuti na lang na remote na tayo ngayon. Mm. So, we get we still get to work for foreign for foreign, foreign countries oh ah, foreign countries oh, for foreign yeah. companies and we get those knowledge kung paano sila magtrabaho paano yung culture nila Ew. At yun ngayon ang sinishare share ko actually sa, sa dito sa podcast sa podcast ko mm. and even in my in my other um uh, outlets uh na ganto ganto dapat kasi ito yung natatang ginagawa to ito sa ano ginagawa nila ganto mas effective to Di ba parang... Oh, uh, hindi kasi mahirap din. Like, you get exposed na eh. Parang if you're siloed, kunyari, let's say, yun nga, Philippines looking ka lang. Mm. Eh lahat tayo, propres lang na alam. Yun na nga. So, <laughs> it's the blind leading the blind. So, parang it, it diversity din, like, uh, gives a lot of insight. Kasi nga, we can learn from each other, di ba? At saka, yun na rin, di ba? The more you get exposed to a lot of people, a lot of nationalities, hmm the more you learn na kung may mga galing sa kanila, may mga hindi rin magagaling. Oo, oo, meron naman. Ay, kung yung mga hindi nila magagaling, sobrang pul talaga, guys. Hindi, <laughs> <laughs> alam mo, yung, isa pa yung ano eh, yung napaka-grammar Nazi natin, pero sila, sila wala mo silang pakialam din. Ang mga bosko? Huh? Ay, wala. Yung mga C-level namin. They don't care. Uh, a lot of... Like, lalo yung native speakers, they don't care. They don't care. But, uh, ayun nga, may, may baseline. May baseline na... Uh, uh, kaya mo naiintindihan ka naman. Naiintindihan ka naman kaya mo iarticulate yung ano mo yung yung thoughts mo. Kasi kung hindi tayo nagkakaintindihan, hindi ka talaga maka-progress dito. Yun lang naman, may baseline, pero it doesn't have to be perfect. You you can even be far from perfect. Kasi nakakaintindihan ka lang. 'Di ba? In some companies, but some do prefer that. Ano nga ngayon eh, parang medyo disappoint nga ako eh. Although may mga naokuna kami mga galing, sa sa tech. Kasi ba o, all this time akala ko sa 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 field namin yun nga yung mga Pilipino hindi gano'ng kagalingan but mm. yun nga mismo ako, ako mismo nagahira ako eh di ba so i i see mm. na ito ang galing ng ganda sa resume, ang galing magsalita, tapos pagkatrabaho mo na hindi pala maganda ang oh, trabaho. Magaling lang sila magbenta sa sarili nila. Ito naman kabaligtaran sa atin, mga Pilipino, hindi marunong magbenta rin sa sarili. Pero ang galing Well, oo, oo, may mga hindi rin ma maayos sa atin. Mm -hmm. Pero, di ba? Darn. Uh, kung tutusin, halos nag-average out din mm -hmm. na it doesn't matter kung ano yung ano mo, kung ano yung nationality mo. <laughs> ano ba? Yeah. And that, what matters is ma- uh, curious ka, maayos ka magtrabaho, ka mm -hmm. kausap, maayos ka kausap, yung attitude mo maganda, you are primed for success. So, yun yung usual na nakikita ko na trait na ngayon. Hindi na yung kung saan ka nag -aral. Tsaka ano, syempre technical expertise. Oo, kasi yung technical oo, oh, may baseline pa rin. Pero kung magaling ka nga, pero yung attitude mo hindi maganda, mm, wala, din. wala rin. Pero kung mm. Rin, talagang um, may, kahit di kagalingan, pero you have that right attitude. In a few months, kaya, eh. kaya, kaya ka naming, ano eh, i-convert into something na magaling talaga eh. As long as nga yung willing and able. Yun na nga. So, Ito, yun. yun, yun din. You're being Filipino has nothing has got nothing mm. to do with it. Oh, yung circumstances mo, oo. Oh, oh. Pero mm. yung kulay mo, wala. Yung dugo mo, walang kinalaman. You can learn. You can walang learn. kinalaman. So, ano ba? Hindi, kasi like, actually nga yung Filipino, yung accent kasi natin neutral. Mm, like, compares, like, may mga naka-work ako sa, Singapore, nag-English sila pero iba. Oh. May, like, nung first time ko may maka sa Singapore, hirapan talaga ako, hindi ko maintindihan. Iba, iba sila. Iba. Tapos, lalo na yung Vietnamese. Yo. Vietnamese. T Chinese! Guys, Hirap nakapunta na, na ba sa meeting na may magta-translate? <laughs> nakapunta na ako, like, for the Vietnamese and for Japanese. Yung Japanese nga, parang naalala ko pa parang ako na, na anime. Parang yung vibe. Mm -hmm. Pero yung iba kasi, yung talaga, magsalita ka, tapos may magta-translate, may magsalita, tapos ta-translate, tapos Parang ano, ang hirap. Kaya parang sabi ko, sana kung kaya din ng Filipino na if we have a belief na kaya din natin yung gano'n, grabe. Mm -hmm. Grabe talaga. Sobra. Di ba, di ba, di diba sila nag-i-English? May sarili silang translator. Tayo. <laughs> tayo yung mag-a-adjust nila. Parang, di ba? Ang kulit, di ba? Di ba? <laughs> Sobrang liit ng tingin natin sa sarili natin, di ba? Yun parang na nga eh. Uh... Na parang, ewan ko, what are the cultural, <laughs> socio-political diba? factors. Malayo-layo pa tayo. Malayo pa. but Pero yun nga eh, kasi it's sad. like dahil nga, I like being exposed to global companies. Dahil nga, I learn so much. Pero nalulungkot talaga ako sa Pilipinas. Kasi, hmm. grabe, iwan na iwan talaga tayo in terms of tech. Hmm. Like, kahit yung neighbors natin na Indonesia, <laughs> nah. Vietnam, Thailand. Ay, grabe, guys. Umroon layo. Mga, parang, ano, let's say, Vietnam. Medyo pantay. Pero, bilis nila tayong ma-anohan. Wow. Ma mas surpass for sure. Ayun, nungay. Connect nga eh. ne -ne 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 -na tayo sa GDP. Totoo. So eventually, Yeah, okay. ko. Actually, yung GDP natin parang hindi nag trickle down Pero sige, okay, that's another side. <laughs> also, iba pang topic 'yun. <laughs> Ibang topic. <laughs> yun. Balik puntahan na natin yung wine natin. Um, na, naman, umiinit eh. ulo ko eh. Mainit <laughs> na naman yung ulo mo eh. <laughs> Ito. This is called mat. Kala ko kanina Japanese siya. Eh, sa likod may nakasulat. Matsu. Basahin mo na sa likod. Sa second paragraph. Second paragraph. siguro na mabasa eh. Hindi na niya kaya basahin guys. Nagdidilim na yung paningin niya. So, vineyards, a selection of dry farmed plots of the tinta de Voro toro vine grown on a combination of sandy and alluvial soils. The Japanese term Matsu, ah, to matsu. Wait, ah, okay. describes the essence of this project combining care for the natural environment and viticulture with patients in the most extreme areas of Toro. Ah. So, in Toro, sabi ni Google, it's a city in Spain known for their wine. And bullfighting. Yes, toro eh. Toro. Right. I don't know. They just chose a Japanese word. Yes. I guess. So, uh, yung wine na to, ang ganda nung ano? Mukha kasi, siyang ano, yung mga fans ng Peaky Blinders. Uh, medyo ganun yung hat uh, niya. Naratawa ako ng tawa kasi kanina. Nung nato na natin, napansin ko lang na parang kwarte kumain ng alubong pusit. <laughs> kasi kumukulay siya. Tawa siya ng tawa sa akin, pero siya rin naman. <laughs> Wala, di ko kita sarili ko eh. Mamantsa. Wala, wala. Tawa siya ng tawa. Hindi, tsaka binigyan kasi kami ng <laughs> cheese nung friend natin yan yes, na yes. nakasama dun sa Six. Na pasalubong niya pa from Austria <laughs> ng kopong, panahong kopong-kopong. Buti okay pa. Uh, so, kudos. Sarap pa, masarap. Bagay siya. Bagay uh, siya actually dun sa si cheese. So, in fairness. Yeah. Nabuo, nag-survive dun sa freezer nila <laughs> for ilang months. <laughs> cheese naman siya, so matagal naman natang buhay ng cheese. Hindi na sa freezer eh. E. Sa bagay din. So, ayun. So, yun. Actually, yun din yung one of the reasons ba tayo na late. Kasi inakyat pa natin yung cheese. <laughs> Isa pa yun. But it's fine. We But oh, are Jesus. grateful. Jesus. Bagay siya super. Doon uh, sa wine. Uh, uh, Nagsabi ko kung papapakin ko lang yung cheese. Parang ayaw ko. Uh, hindi, uh, hindi siya magandang siya lang. Tapos tira rin na with piyaya, piyay rin hindi, hindi, hindi na pihaya. Pampairing siya. Pihaya. Ang tamis ng pihaya. Sobrang di bagay. <laughs> So, it's a red wine na hindi talaga matamis. Ah, ah, ah. No. ah okay naman kasi ayun ko, tinamaan din ako. Tinamaan yeah, eh. Pero... Sakto lang. Nakakatawa lang kasi kakukuli. so And it's, and it's vegan, di ba? Vegan, vegan. Yeah. Siya. So, adobong posit yung vibe namin. Kumain ng adobong posit vibe after. But it's good. It's yes. not Hall of Fame good. Uh, pero better than yung mga iba natin na tikman recently uh, ng... No? Uh, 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 Ito gusto ko yung taste eh. Eh, syempre Kung makakapit eh. No, oh, sa Lasang kumakapit. No, oh, anyway, mag last words na tayo. Last words. Ayon. Again, you no, know, ulitin ko lang sinabi ko. I don't treat uh, we should uh, hindi naman sa we don't treat. I I still see them as heroes. No? Uh, kahit naman sinabi ko yon. Pero, we should stop that narrative na ganun na lang ba talaga? Mm. Sh shouldn't we be treating them as victims? na in a way, explanatory victims. Shouldn't we be helping them? 'Yun na nga. Shouldn't we be doing something? Mm. Para mapigilan na 'yung mm. no choice 'yung mga tao na umalis ng Pilipinas. Ing nga kasi parang na-victimized navi din talaga sila. We hear so many horror stories, 'di ba? Na mm. 'yun nga dahil ang hirap nung legal process they have to resort to other measures para mm. makapunta silang abroad and makahanap ng work abroad. So parang, why aren't we helping them? Inabuso ka na nga ng sarili mong bansa, sarili mong kababayan, aabusuhin ka pa ng ibang lahi. kalungkot, Nakakalungkot. Nakakalungkot sobra. Sana, sana mabago na to. At pangalawa, sana yung law forbidding mo yun nga, yung mga skilled professionals na tulad natin, na umalis dito. Na pwede tayong ma-direct hire. Na hindi na kailangan dumaan ng agency. Pero kasi nga, I'm thankful din for the yung mga remote work opportunities. Because yeah, no. it's kind of the best of both worlds. I mean, depending on your employer ha. Kasi imagine, you get paid the rate mm. nung bansa na yun. But you're here. Ang you problema to lang doon, hindi ka employee. Hindi ka employee. Hindi ka mm -hmm di do's ano, ano I mean tulad no sa akin they treat me full time pero I'm not really a full time employee di ba mm -hmm. uh, I, I don't get uh, uh, some of the benefits of what a full time yeah, employee is. same with me so yun lang ang drawback mm -hmm. na kung tutusin kung wala yung law na yun pwedeng di, well, ganun oh na full time ako although andito ako with all the perks uh, di ba mm -hmm. uh, well huh ah, mga ano na mo sino ba naman tayo para ano yeah. para <laughs> sa akin din naman like we don't discount of course the OFWs sobrang I can't even imagine yung sacrifices Tsaka of leaving yung, your family. Tapos ka na. Tapos na yung airtime mo. Ikaw din naman ah. Nung nagagawa na airtime ah. Nandaya mo ah. Tapos ka na. Tapos ka na. <laughs> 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 De, joke lang. Lagi <laughs> yan kasi yung nagagawa ng airtime guys. Hindi, okay lang yan. This is marriage. Hindi, <laughs> na wala. Hindi nga. We don't discount the OFWs. Like, if you went there na wala, ano, um na no hindi no choice, okay lang. I mean, that's that's your decision, di ba? Pero nga, like, ang, ang ano ko lang is, one nga sa so government na uh, ginawa lang pang PR yung, Sobra. yung OFW. Pero Pigang if piga you piga think eh. about election it, -election wala yung support that you need. Pero nga, at that aside, for those that are able to study and work abroad, bigay nyo naman yung iba. Share nyo naman sa Pilipinas. Yes. <laughs> So I mean uh, minsan nakakapikon talaga maging Pilipino pero kasi sino ba tuturong sa Pilipinas, 'di ba? Tayo, tayo rin. Kung hindi kaya ng gobyerno, tayo-tayo na lang. Yeah. No? We we do try, kami mm. ni Rem, we do try in our own way, in our small small way. Pero syempre in imagine if a lot of people are doing their small small things to help. Malaking bagay din naman siguro 'yon, mm. 'di ba? Mm -hmm. In the grand scheme of things, yes. 'di ba? So we really appreciate. Like I've, I, I do know people na they work abroad, they study abroad, and then they go back. Kasi nga, nafe-feel din nila sa heart nila. Kailangan ako ng Pilipinas. Oh, sino pa pang gagawa nito? Yeah, diba? wala ba? namang iba eh, guys. Kaya nga eh. So, yun, yun naman. Like, kami din naman ni Rem. We're not closing our doors if there's an opportunity to hmm. train abroad, study abroad. Ito so na nga, iniisip na nga natin. Na oh, gano. pero nag-iisip din tayo mag-aaral. <laughs> yun nga, mga aral, -aral Aside from um, migrating ah. for our old selves. Ngayon naman, dami namin time. Wow. <laughs> dami <laughs> time. Iniisip namin, mag-aaral kaya tayo. kasi parang, um, yun nga, like we're grateful for the education na we received. Pero, <laughs> Ang kulang talaga. Una-una, yung degree ko, <laughs> di naman nire-recognize. Yeah. Uh, iya. <laughs> kasi yung transcript po po medyo. So, kunwari, mag-enroll -e ako sa, sabihin natin, yung Georgia Tech, kunwari, di ba? Yung gusto kong pasukan. Kikilalanin ba nila itong transcript ko? Mm -mm. Or do I need to do another you know, degree? Ganun. Totoo. Hindi kasi nga, like, may friend din ako. Yung undergrad na niya, ha? Top Hmm. Pero nahirapan pa siya ipa-recognize yung transcript niya nang magmamaster siya sa Korea. Top four, ah! Di ba? Ang narecognize lang yung transcript niya sa UP. Yung isang school, hindi ko nasasabihin ko ano. Kailangan, ang dami pong pinagdaanan. Kalungkot, grabe. Sobrang sucks. It diba? sucks. Kasi, syempre, pera yun lang kung sino mo nagpa-aral sa'yo. It's your effort with the belief, diba? Top four. Ganyan. Tapos, poja. <laughs> Ganun-ganun lang. Mahal, mahal. Tapos, UP pa yung ganun, diba? Um, oh. Not, again, UP. Holds a special place in my heart. Sagaway Pero, out. ilan lang naman yung pwede mag-aral sa UP, diba? ba? Yun nga. Kahit naman gano'ng kagagaling. Minsan kasi, it's a numbers game eh. Diba? Ay, nako. Ay. Pero yun, anyway, again, we're never hopeless. We're always hopeful for the Philippines. Philippines. Uy, Philippines. Uy, Philippines. Uy, Philippines. Hmm. And yun nga, we do, we do, we do try what we can. Pero, syempre, sino ba naman kaming dalawa? Diba? Uh. Sino naman kaming dalawa? So, hopefully, more people hopefully have that fire in uh, them. Sana magkaroon ng ano, no? Parang yung nangyari sa India, yung magkaroon, kahit man lang aksidente lang, yung magbigla na silang umuwi. Kasi nga, si Trump, ng gulo. Uh, accident, by, so by accident, pandemic. May ganun uh, pa uh, eh. by, by, accident lang yun. kaya nag-boom nag, -boom, nag -boom yung sila eh. Startup nila eh. So yung mga yung mga sea turtles nagsibali eh. Wala pa tayong ganun. Wala, Wala There are uwi. some pero uh, sobrang Mahira. Ang unti. Eh, kasi nga, ka, kapag balik nila dito, yung gobyerno mismo yung kalaban nila. so Eh, tsaka nga, paano kung... Bakit ka pa uuwi? Uh, wala kang opportunity dito, katulad sa abroad. Uh... So, gets ko naman. Gets naman namin. Ay, nako. Okay. Anyway, last thoughts na kasi to. Oo <laughs> uh, nga. Eh, dami namin thoughts na. Dami dama. <laughs> uh, kasi nga, this is very Pero close eh, to us. Ang ano so... talaga, sakit talaga sa heart. Uh, uh... Pero we will try. Dawing time talaga. Pero ngayon isip, mm. one of the things then uh, we are thinking about is studying. Mm. Hindi, oh. hindi kailangan full-fledged degree pero... Oh. Online. Marami namang online mm. degrees eh. So, yun ang tinitingnan namin eh. Matutuon naman natin Pero di, yung... we're remote kasi tayo. So, technically, we can go. Ah, oh, yun, yun din. Yun din. Ah, I, I Again, yun, privilege. Oh. Ah. Ay, ay. But anyway, yun lang yun. <laughs> Thank you for listening and <laughs> see you next Dowing episode. Kasi. have a weekend this concludes another episode of the weekend wind down thank you for listening and hope to see you again next time